Kamusta mga pare ko? Welcome to my channel. So ngayon, dahil tayo naka-quarantine pa rin, wala akong maisip na na pwedeng gawin. So ito na lang, pagtyagaan nyo na lang to. Gagawin ko ang pagluto ng pancit canton. Pancit canton. Sa mga bago sa channel ko, welcome po sa aking channel. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Tsaka pakipindot na rin po yung bell button para update kayo sa mga susunod kong upload. Don't worry guys, kasi babawi ako sa mga susunod kong vlogs pag okay na tong lockdown. Para, siyempre, masatisfied kayo sa mga videos ko. A few moments later. Paano ba magluto ng pancit canton? Pancit canton. Wala tayong magawa, kaya magluto na lang tayo. Ito na. Hiwalay ang noodles. Tapos magpakulo ng tubig. Divided into more. Yun, apat na. Pagkulo na ng tubig, ilagay na natin ang noodles. Ilagay natin kumulo pala. Ilagay natin kumulo. 2 minutes. 2 minutes. Natin ang ingredients. Medyo kulo na. Pag naghiwalay na yung noodles, pwede na natin alisin sa lutuan para hindi masyado, para ano siya, hindi siya malambot, firm pa yung noodles. Medyo di na siguro natin. Hindi pa pala. Hindi pa pala masyado. Kuha tayo ng pansala. More moments later. Yun, 2 minutes na. Pwede na siguro to. Yan, pwede na yan. Tingnan natin. Sasalain natin. Sasalain na natin to para mahalo na natin yung mga ricado. At yun na. Luto na.
So ngayon, hindi kasi to basta-basta pancit canton lang. Meron siyang twist. So, eto na siya. Ang aking nilutong pancit canton. Taran! Pancit canton with broccoli. Oh, diba? Pang sosyalan. At ayun na po, tapos na po ang ating pagluluto. At thank you po sa panonood at sana sa susunod na mga videos ko, supportahan nyo ako guys. At God bless. Thank you very much. Until next episode.